So good morning mga araw. Medyo lali. Medyo hindi pa dito ako para makita nyo ako. Yan. So good morning mga araw. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga support na nagto-subscribe. Sana at saka isa pa 298 na ako sa aking subscriber. Sana madagdagan pa. So maraming salamat kahit na late upload yung ginagawa ko kasi medyo busy ako sa trabaho at saka hindi ko nakapag-upload. So maraming salamat sa mga nanonood at sa mga nanonood pa. Ito medyo malamig pa rin dito, March 20, spring na, kaso medyo malamig pa rin, medyo nag-snow pa. Diyan yung yung buwan sa likod ko. So maraming salamat po mga araw. Sana madagdagan pa yung subscriber ko at pasensya na po kayo sa mga ina-upload ko na video ko at late pa. Marami pa kasi akong ina-upload doon nung nagbakasyon ako sa Pilipinas. Maraming salamat po sa lahat at sa mga nanonood, sa mga subscriber ko, God bless you all, stay safe and healthy at maraming salamat po talaga sa inyo. Ito at sa getting 6 AM na po dito. Ayan, tingnan nyo. Oh. Ayan. Tapos dyan yung buwan. So nandito ako. So again, maraming salamat po sa lahat na nanonood. At copy muna. Yan sana yung butas. Hindi ko na tuloy makita. Thank you, maraming salamat po mga araw. At medyo malamig at mahangin po. Thank you so much. Highway po ng Bunton. Pero mahirap dito. Highway ng Tonton.
dito ako tanggal ng foot spa massage and full body massage. Pero okay din. Sulit. Ang ganda. Ayos. Best Paladino to. Na ano to? Spa pala, no? Foot spa massage. Anong pangalan nito? Vanity Salon Spa. Yeah. Sir, tayo bigyan pa kayo. Hindi, okay na ba? Yeah. Okay na ba, sir? Sige na ba? Ang galing mo. Okay na ba, sir? Shit. Yes, sir, ah. Ang tingaran mo? Ang tingaran mo? Ang ganda. Ang tingaran mo? Lenny, sir. Ha? Lenny. Lenny. Lenny, si Madam Donna, sir. Donna. Wala. Punta kayo dito sa may Lingayen Boulevard. Ow! Ama, saan? Ano ba? Grab! Hindi lang. Tanto lang mo na eh. Oh. Souvenir, sir. Oh my God. Bawal tuman eh. English, sir. Ang Souvenir. sakit niya sir, nabumburan ka. Dahil sila. Grabe ah. Ikinako Kasi nagatan na kang sir. Saan tubulan mo ya? Paano tunuwa man alam mo tayo? Yan, inyo, sir. tawag yan. Ang sakit ang mga so. Di ba, sir? Amang saan sakit na siya. Nangyari kay dyan man operasyon. Laki dyan, Boulevard, Boulevard, Marambaya. Oh, Maramba Boulevard. Ito lang nga rin to. Vanity. Vanity. Oh, lakay dyan. Nangyari ra may manag-pedicure ah. Nalingat ako. Si Lenny. Oh. Na-expose mo. Salamat yung panagkalamumaitin ko. Thank you sa pagtanggal mo. Wala pala. Magkakaya, sir. Bawal Oo. ang tinigat day sir. Yan yung tinanggal oh. Oh, di ba? Wala sa Canada yan. Dito lang sa Pinas yan. Upiranda kila sir. Oo, Piranda. Grabe oh. Ayan. Ha? Kalmuran san siya? Kalmuran san siya? Kami manaya. Makakingkimo ito sa Canada. Pero kung upload namin na i-upload ko dyan. Yan ang... Yan kinoy, yung tuyan. Spotter, sir. Ha? Jillian Ikal mo ito face mask mo. Andi, kalmo. Sabi ka nadalain mo, sir. Andi, kalmatan. Jillian Footwear po. Oh, Jillian Footwear. Sa po. May Same- branch po namin sa link sa Binmalay. Si kay makanggawa. Hindi po. Pigatan eh. Pigayoy. Sala ko, sir. Susakay. Sala susakay. An. Ngapi bawas to. Naderal, sir. Haratan. Sir, nabawasan tayo. Dante, pigaray kintoy. Last price to eh. Last press. Hello, sir. Oh. Pigaratin na laki. Sila mang bawas sa general, Bilang sir, sulaan nyo ni size 10 na namin sir. Amalay. May basa red la. Red. Kan. Oh. Pigara namin oy. 400 sir. Nga po discount talaga. Kabayo, sir. Araman na lang. Apat rin na lang. Meron na tayo. Ano yung may sakya kay Bayo niya? Oh, sir. Hello ka. Hi. Hi. Thank you dear. Salamat. Bye-bye.
Ano yung tagyo kasi? Wala yung puro yo. Puro. O kaya yung ano pang ano ng tenga. Oh. Ay, lima ka? Tapos yung ano, yung pang ano sa tenga. Pala. Oo. Yung bakal. Oo, yan, isa. Daloy mo na. Daloy mo na yun, yung pala. Magkano lahat? Dapat sira lah sih. Ripping ka nih, ripping ka. Sundan sir, sundan. Hindi, pingka, mana kayo pingka? Ha? Akto panahon na, akto panahon. Akto panahon may pingka. Kaya, lima mo, 500. Malaki, mataba. Sapatero nih. Sapatero. Sayang may pingka ah. Sayang may pingka. Pingka, saan na po ni? Napipingka ah. Mangga sih. Mangga. Di saliwang ko may tambal tumana na may asok. Korean Mart. Salvi. Okay, dito ka mga ha? Wala eh. Ito nga, may Jack, saliwan ko na sa amin. Lalara. Alam, hindi ta paano galaman. After 2 years, alaman kin.
Si Katulosa rin ko. May raso maniksis na bagay. Okay, salamat. Pero nasaman dyan masasaliw. Timbaan. On. Tamong tabak dyan siya. Panagpa, kailan eh? Nagbaga-baga. Nagbaga-baga. Yun ang tani. Yun ang tani. Ang nang taikin. May ang chicken ni. Bawin na linggo yun. Kata, mga man pinta. Wala fish mask mo? Ha? Ay, walang kami. Magkakaga, anay ka sa kusang tuwa. Ang kapula, gano'n ko mag-Christmas. Natulapon lang yun. Mga Bindi. Green tea. Napo di uping. Ay, sige. Ha? Refresh muna kami at mainit. Dito kami sa Benleaf. Dito sa Melengay. Pero na, ito. On. On. Iba-vlog po. So mainit sa labas. Dito kami sa Benleaf. Mas maganda pala dito. Ayan o. To go, ma'am. To go. Nasa lito may burger. Minute burger. Okay. Wala. So dito kami sa Lingayen at namili kami tapos pauwi na. Salamat dun sa Benleaf Tea. Thank you. Sige. Stop nila, tawalay video eh. So thank you sa mga nanood dito. Maraming salamat. At pauwi na ako. Ito lang nakuha ko dito sa Lingayen. So maraming salamat sa mga nanood, sa subscriber, nagsusubscribe. Thank you po sa mga nabilihan ko ng mga tsinelas. Thank you. Yan. Salamat. At mainit. Sobrang init. Thank you.